Hi everyone! In today's video ay magluluto tayo ng sinigang na baka. Ito yung take ko sa recipe na ito. Marami itong gulay kaya mas masarap. Simple lang ang pagluluto nito pero it takes 4 to 5 hours pero worth it naman. Alright, umpisa natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng beef, cabbage, string beans or green beans, bok choy, carrots, corn, patatas, red onions, spring onions, chicken bouillon, salt, whole peppercorn, at saka tubig. Yun lang. Alright, so first off, kuha tayo ng pot or kaldero. Ilagay ang karning baka, lagyan ng tubig, lutuin at pakuluan on simmer, medium-low lang for 3 hours. Dito, this is after 45 minutes on simmer. So, lumilitaw yung tinatawag na scum or fat at kailangan natin itong kunin. At mas masarap kapag merong buto ng baka ang gagamitin nyo. Then after 3 hours or once malambot ng karne, add onions and whole peppercorn. Cover for another 30 minutes. Then ilagay ang patatas. After 30 minutes na maad ang patatas, ilagay ang corn at saka yung carrots. Haluin lang. Then lutuin natin ito for 30 to 45 minutes. Then i-add natin ang green beans, chicken bouillon at saka yung asin. Haluin ng maigi. Then lutuin natin ang green beans for another 6 to 8 minutes on medium heat. Then, after nyan, i-add natin ang cabbage at isama na rin natin ilagay ang bok choy. Then we're going to cook this for another 5 minutes. Then lastly, add natin ang spring onions. At this time, adjust nyo yung lasa. Then once nakuha nyo yung gusto nyong lasa, turn off the heat and it's ready to serve. Siya nga pala, lahat ng lista ng ingredients at exact measurements ay nasa description bar down below, so check nyo lang. Alright, so yan, tapos na. Thank you so much for watching!